Alright, welcome back na naman po sa ating channel. Yan na, today is yung first day ng snow dito sa Saskatoon. Panahon na naman ng taglamig dito sa Canada. Hapon na dito sa Canada. Ano na, 6 na ng gabi dito sa sa Canada, dito sa Saskatoon. Pupunta muna kami ng Costco at bibili ng yun? Strawberry covered Chocolate? With chocolate. Yan. Oh. Slippery anak, slippery. Punta muna tayo ng Costco. Ano yung mga tipo ng mga snow na mga pa din siya. R50 na. Ano? You want to touch it? Wow. I can reach. Ah, you can't reach? Okay. Be careful. $19. $20. Hindi na masama. Pag ang mga Pilipino nagpa-package siya, dito takbuhan ng mga mga Pilipino pag nagpa-package. Bultuan kasi, no? Para siyang siya sa Pilipinas, S&R? Yan. Kumot. Ano yung kumot? Oh, kumot. Dito kasi sa Saskatoon, dalawa lang ang Costco dito. Yung Costco North and Costco South. Yan ang pagpipilaan yung Costco. Malapit kami sa South, kaya mga 8 minutes drive. Thermal pack. Pwede yan. Pag grabe ang snow dito pa naman. No? Sure naman na paisip. Roots. 79 ka na. Pwede sa snow. Marami ng mga panglamig. This time naman talaga kasi nag-i-snow na. Kaninang umaga grabe yung snow, no? Just tama lang. Parang pang Christmas feels na pang pelikula. Kalmado lang. Kalmado. Pero pag pagising ko kasi kanina medyo malinis na sa labas. Started mga 2 a.m. nasa salamat. Kinatawag ka? Sabi niya, bye. 25 din, 26. Puma. Sabi ni Calvin, hi. Kano yan? 149. 150. Parang meron sa Home Depot niya. Feel mo? Para sa apartment. Look. Ano yung mga toy? Display? Decoration. Ha? Playground. Yan, pre-taste. Wait, Yeah. it might be spicy. Yummy? Okay, yummy, Mama. Yummy. Wow. Ano yan? So yummy. Sige na, taste mo. Hindi sila makagat your own. Dali. Dahil na. Chocolate milk's a snack. Maaari na. Dad, chocolate milk's a snack. What? Oh, goat cheese. Oh, okay.
Ito yung pinunta namin dito. Yung chocolate strawberries. $4.99. Hold it. Favorite. Ay, no, anak. Yan. Marami dito mga frozen ano din, fruits. Ganito mga berries, next berries. Minsan, pumunta kami nga dito para mag-snack. Nga libreng pagkain yun. Let's taste, Eh? Ayaw. Huwag mong bigyan si Isabel. Ano yan? Sabi yun, tumagay ba? Ano yun? Pang linis? Yes. Plato? Mm-hmm. Scrub daddy? Sabi nila, it helps na pag nasa malikot damat ka, pag mainit pa lumo. Maging dahil pang scrub. Ayos ah. Allegedly. Minsan. Pang ulam? Chicken? May Korean style. Ano yan? Kuha na rin kami ng ulam. $7. Natamad na magluto. Yung isang buong malaki, no? $8. Oh, baby. Dahil ba? Mana? Ano yan, Bel? Sarap kain ah. Okay na yan. Is it okay? Bakery. Ay, tinapay. Well, tinapay yan, oh. Yan tinapay natin. Ito. Sarap tong tinapay na to eh. Pini-freezer lang namin para tumagal ang buhay. Fruitcake, expiration. Tagal yan. Basta matagal pa to. Magkano? Ano mo, $12 I think. $12.99? $17. Ito kasi hindi ka naman masasayin kasi hindi naman siya ma-expire like in a week. February 15, 2024. Go na. Next year pa. Kahit unti-unti. Okay. Hi sa mama ko na mahilig sa fruitcake. Salad? Gusto mo salad? May strawberry pa sa bahay. I know, pero parang mas maganda to. Product of $7.99. Try ba yan? Baka ka. May ano na to, may halo na. May panghalo na. Dalawa kasi. Dalawa. May dressing tayo. Anong dressing yun? Sa Berry Barn. Very bad. Tamang-tama to sa manok. Oh, ulat. Yan. May batak ba kita? May chicharon. Chicharon yan ata. Papa may bako. Hindi pa naman. Ah, panipuri. Kala ko chicharon. Malalaki itong seedless. $10.99. Ito lang siguro, no? Kasi may nag-post nito sa Instagram, masarap daw. Pinafollow kasi ako. May pinafollow ako na lagi siyang nasa mga may sale, may mga bago, mga coupon, like that. Tapos ko. Try natin. Yes po, we'll eat that one. Eat natin mamaya. I think they're okay na. We're okay na? Ganyan. Yan po. Hindi ka nalagay hanggang next year. Ilang buwan na. My time break. Apat Ka na pa? pa. Okay na. Okay na.
Orange. Ito masarap tong mix cracker na to. Di ba may bibilin tayo dito ano? Yung chocolate na mga alak. Yes. Pero wag ngayon. Ay, ito pa tayo sila. This is yummy. Nag-pre-taste tayo nito. This is yummy. Angel of God. Angel of God. Ano yan? 139 lang oh. Gano'n kaya sila kalaki no? Mga argan mo. Ha? Mga argan mo. Bibis to, di ba ka maano? Sino may ganyan? Isa may araw ka na? Mami la. Touch. Pang Pasko na kasi dito. Anong laman yan? Chocolate. Chocolate. Ganda na lagyan no? Ang Paano display. pag may nagkaroon sa bahay tapos tinigisan nito? Pilipinas. Tuwang-tuwa siguro mga bata no? Let's see, I'm Filipino, so. Ninda, Ninda. Ninda. Ano yan? Manggang Cebu? Ding. Manggang Cebu? Yeah, it's actually tastes good. Is that really? It's from the Philippines. Yeah, it's really nice. Manggang Pilipinas. Thank you. Ay, she doesn't like. Baby, that's from the Philippines. Free taste sa Costco. One more. Oops. Pag nagagawin kami dito sa Costco, kung ano-ano nakukuha. Dami kasi. Mango. Mango from Philippines. Tama. Vitamins. Hanap tayo ng vitamins. Siyempre vitamins kasi kailangan na. Taglamig na eh. At least yung ano, A to Z. Pero C lang ang kailangan namin. Siyempre. Ayun mo. Pang baby? O pang bata? Ito emergency. Grabe siguro to. Yan na munang ano, binili namin. Dapat isa lang eh. Biglang dumami yung nakuha namin eh. Ayan. Bayad ka na? Ha? Bayad ka na? Palagi naman kaming ano, nandito sa Costco, no, dito kami nag-grocery. Ang ginawa namin, nag-upgrade na lang kami sa executive. Yan. Dati naman ako member sa ganito, executive ka. So nag-downgrade kami nung nasa Toronto. Nasa Toronto kami nag-downgrade ulit kami kasi hindi kami palaging pumupunta sa Costco kasi gawa ng wala. Sikat naman kasi doon ng no frills yan. Food basics kaya hindi masyado napunta sa ano sa Costco. Yun Asian store. Kaya dito sa Saskatoon palaging puntahan kasi talaga eh. Kaya ang ginawa namin ito. Yun. At tapos na kami sa ano na pamamalingki. No. Yun nga at first day ng snow dito sa Saskatoon. Ang lamig. Yan. Melt na. Kaso isang araw lang. Isang araw lang yun. Tapos tiningnan namin na naman yung weather forecast. Sunny. Tapos medyo ulan-ulan nitong ano, susunod na mga araw. Yan, sobrang napakalamig na eh. Yan at ano pala, ano? Shout out! Yan. Shout out namin yung mga friends namin sa Toronto. Sila Winchell. My very good stay-at-home mom for Tapos now. yung baby nila. And to my inaanak na si Wayan. Tapos yung daddy. And congratulations to Si Ian pa. Yeah, wait. I just wanna congratulate my friends, Renz as well. Na for your Tapos yung ano, birthday. kaibigan namin si ano, si Patrick. Patrick. na may Laban lang. business. Laban lang. Si Patrick na may business. Tatlong babae na. Tatlong babae na. Business ni Pat. Yung business ni Patrick, i-visit nyo. Lagay ko yung link dyan Yeah, sa baba. something to do with mga printing, kung gusto niyo mga souvenirs. Tapos si Daddy Ian ni Winch. ni Iwayan. Bye-bye! Say hi, Timang! Kasi yung sasakyan natin, lumabas tayo. Lumabas kami. Ano nga yun? Yung sasakyan namin.
Miss you! Ayan. Pag nakabisita kami ng Toronto, syempre, kikita-kita tayo. Sa mga inaanak ko dyan, si Rainbow, si Bubbles. Diba? Winter na naman. Throw mo si Papa. Throw mo ng snow si Papa. Yan. Oh, yan ang ano. Kasi yung sasakyan namin nakapark lang sa labas. Kung nagpapakit ka pa sa akin, sinusulat mong name ko sa snow. Oo. Hindi ko ginagawa yun. I have pictures of you. I love you, Joanne. Tuwang-tuwa ka naman. Oh, Daddy! Ay! Isabel! Yan, nakakatuwa. Pati ako na ano natutulog. Unang araw kasi, no? Unang araw ng snow dito sa Saskatoon. Nakakainis.